ikaw tingin, pakiramdaman, pagpapahiwatig, paggamit ng mga simbolo, tulad ng pagkain at bulaklak. Oh God, zero ko lang ikaw. Pangaharana, paninilbihan, naku, ang dami naman pala pasikot-sikot itong mga ligawan ng Pinoy. Pero ayon daw sa ating mga anthropologists at historians, meron daw pagkakaiba-iba ang ligawan ng mga Pilipino. You have to look at it in three ways. First is the indigenous, which would reflect on the tribal groupings or cultural communities, they call it. Ibang uri naman yon. Then the rural areas, iba na naman yan. Then the urban, iba na naman yan. So there are at least three, no? Well, of course, you can get the four if you go into the Muslim. Tatlong uri talaga, no? Yung una, yung mga elite na so-called na edukado. Yung ligawan ng mga Pilipinong pambansa na ugali, no? At saka yung nakaugat pa sa mga grupong etniko. At sa mga igurot naman, meron silang institusyon na tinatawag na ulog. Sa ulog pinatitira ang mga dalaga at doon sila hinaharanan ng mga kabinataan. At alam niyo ba kung ano nangyayari kapag nagkagustuhan na sila? Kung magkagustuhan yung dalawa, eh, doon na matutulog yung lalaki. Matagal na nakikipagnayan doon. Hanggat ang babae ay magdalang tao. Now, yun lamang ang panahon na pwede silang magpakasal. Ang ibig bang sabihin nun, ay uso na sa kanila ang free sex and free love? Hindi naman. Yun nga lang, mahalaga kasi sa kanila yung pagpapalago ng kanilang pamilya. Yung mapalaki ba yung kanilang tribo, ganon. In matters of, let us say, sexual morality, among the indigenous groups, the tribal groups, they don't bother about virginity, they don't bother about chastity, they don't bother. It's apparently taken as is. Pag nabuntis yung babae, kinakailangan pakasalan mo yun. You have beauty, but if you don't take the responsibility for what you did, then the entire village is against you. Very similar yung behavior natin sa mga Polynesians, sapagkat sila ay galing dito sa atin. Siguro hindi pa ninyo alam na ang Pilipinas ay naging staging ground sa migrasyon. Aba! Sikat nga pala mga Pinoy pagdating dyan sa ligawan. Nagpauso ng mga estilo ng ligawan, hindi lamang dito, kundi sa buong Pasipiko pa. Eh kaya nga nagulat sa atin ang mga Pastila eh, at pati ang mga Amerikano. Ang Pastila ay nakolonisan ng mga Arabo ng around 600 years. No? Siloso sila sa kanilang mga asawa, natatakot na baka lokohin sila ng kanilang mga asawa. So mayroong, yung harem ba, no? Of course, sa mga Pastila, wala nang harem na gano'n. Pero kulong yung babae, kung lumabas, kailangan mayroong kasama na chaperon upang maalagaan yung kanilang tinatawag na virginity. Sa customary law namin yung adat, yung hahawak ka lang ng itong kamay ng babae, may punishment yan. Mayroon na multa. Dito, iba ang fine, iba ang pressure yan. O sa buhok. All parts of the body, iba ang punishment dyan. Lalo na kung manghalik ka. So, iba ang punishment sa paghalik mo sa gabi o yung araw. In other words, in a nutshell, walang personal contact. Kaya nauso ang mga mala Maria Clara'ng kababaihan at pinangilabutan naman ang mga salumiang may sariling kalayaan. At dumami naman ang mga manunuyong mala Crisostomo iba. Samantalang, nagugulungan sa mga bayan. Sa katangian ng mga kababaihan. Nung araw, mahirapan sila kasi hindi sila basta-basta magpaakyat sa bahay kasi ang lola namin masyadong mahigpit. Sabi, mga bata pa kayo, may gatas ba ang bunganga niyo? Mabati ka na lang. At nausulin rin ang mga tiya Isabel. O yung mga tiya, ina, ate, o kuya, laging nakamatsyag sa mga kilos ng bawat dalaga. Papasyalan na. Papasyal sa bahay mo, kaya sa trabaho. 1991. Service ka na, hatid, sundo. Tapos may mga chaperon naman.
Tapos nakabakod naman ang kuya ko at manliligaw sa mismong bahay ng babae. Pagka madalas pumupormal o bumibisita, ang lalaki sa babae nakikilala na rin ng parents. Bastos ba yan? Magalang ba yan? Nag-aaral ba yan ng mahusay? Yung barumbado ba yan? The rules. Mitsa pa daw ito ng di pagkakaunawaan ng mga mag-ina o kaya ng magulang at mga anak. Reklamo ng mga magulang, hindi nila masakyan ang makabagong pamamaraan ng panliligaw. Makabago? Ano-ano naman ito? Hindi mo pa kilala, tapos namalabas kayo ng kaibigan. Ipatakas mo yung babae, tapos di bang hindi alam ng parents na lalabas kayo, ako ipaalam ko naman. I don't really think like the guys should always be the one.